Russell! Saan na naman kayong batang yun? Russell! Andiyan na naman si Angry Bird. Siguro, tinaguan na naman akong batang yun. Nasaan na naman kayong batang yun? Bulaga! Ano ba naman tong batang to? Nagulat pa ako. Gulat ka, no? Alam mo bang kanina pa kita hinahanap? Eh kasi naman po, Lolo. Lagi ka nalang galit kapag nakikita niyo ako. Kaya nagtatago ako. Eh paano hindi ako magagalit? Ang hirap mo laging utusan. Ayun ka na naman, Lolo eh. Galit ka na naman. Para ka talagang Angry Bird. Anong sinasabi mong Angry Bird? Ano ko, itlog ng ibon? Sa bagay, may hawig. Niloloko mo ba ako? Hindi po. Ang sabi ko, may bird oh, lumipad. Hasan? Nasaan kaya ang ibon? Wala namang ibon ah. Ha? Nasaan na naman kayong batang yun? Ay nako, lagi na lang galit sa akin si Lolo. Gusto ko na sanang maligaw, kaya lang walang shampoo. Rysel! Saan ka pupunta? Dito lang, sa may tindahan, may bibilhin lang. Ano bibilin mo? Hulaan ko. Shampoo ng lolo mo, no? Paano mo nahulaan? Nako, Rysel. Kabisado na kita. Siguro, nagalit na naman sa'yo yung lolo mo, no? Oo, paano naman kasi? Sa tuwing nakikita na lang niya ako, lagi na lang siyang galit. Baka naman, pinaglilihian ka niya. Hindi naman siya babae ah. Baka ang ibig mong sabihin, nagmeme... Ano nga ba yun? Basta, may post sa dulo. Ah, yung kinapos? Baka yun yung ibig mong sabihin. Oo, tama. Yun nga, kinapost. Kaya intindihin mo na lang yung lolo mo kung masungit siya sa'yo. Ewan ko ba kay Lolo? Araw-araw na lang niya ako pinapagalitan. Ganun lang talaga pag tumatanda na. Masungit at nakakalbo. Ganun ba yun? Kapag masungit, nakakalbo? Oo naman. Alam mo ba tuwing nagagalit siya, unti-unting nalalagas yung buhok niya. Kaya yun, nakakalbo. Kaya pala. O sige na, Rysel. Bilhan mo na ng shampoo yung lolo mo. Baka lalong magalit pa sa'yo. Mauna na ako sa'yo, ha? Sige. Pabili po. Ano yon? Pabili nga po ng shampoo. Anong shampoo ang bibilhin mo? Shampoo po. Para sa taong kalbo. Ano? Nagsashampoo ba ang kalbo? Oo naman po. Yung lolo ko. Ay naku iha, wala akong shampoo pang kalbo. Ano na kasi yung shampoo ni lolo? Ah! Yung Head and Shining po. Meron po ba kayong ganon? Oo, yun lang pala eh. Saglit lang at kukuha ako. Ayos. May shampoo ng lolo ko. Oh, ito na yung shampoo. Head and Shiny. Ito po yung bayad. Salamat po. Oh, saan ka na naman galing? Kanina pa kita hinahanap ah. Ito lolo oh. Yung shampoo mo. Nakabili na ako. Ay, salamat. Nakabili ka na. Makakaligo na rin ako. Sige na lolo. Maligo na kayo. O sige. Siya nga pala, may pupunta pala ko mamaya. Saan naman po lolo? Siyempre, sa nililigawan ko. Ay nako. Si lolo talaga. Lagi ka nang busted kay Aling Lydia eh. Hindi ka pa rin sumusuko. Malay natin, baka sagutin na niya ako ngayon. Ay nako. Si lolo talaga.
Umaasa ka pa rin hanggang ngayon. Siyempre naman. Iligo nyo na nga lang po yan. Baka sakaling sagutin pa kayo ni Aling Lydia. Sige. Si Lolo talaga. Nagsashampoo, wala namang buhok.